hi guys, good morning. So, welcome back again to our channel. So, sorry guys kung medyo natagal-tagalan ako nakabalik sa aming channel or nakapag-vlog kasi I have some prior things to do. So, for this video guys is ililipat na natin siya sa ilalim ng ating bahay or yung sa bahay natin. Sorry kung medyo blur. So, i-focus natin. Ayan, ililipat na namin siya sa ilalim ng bahay. Pero, bago ang lahat is we have something to do else para ma-secure namin na walang mga bacteria and everything. So, ayan. They were already siguro nasa ano na sila, mga nasa 1 month and 1 week. So, ililipat namin sila here sa ilalim. Ayan. Anyway, yung pitong nang dyan is transfer na namin somewhere else. Or actually, ayan, pinalabas na namin sila. Ayan sila. So, ipapalabas na, nakalabas na sila, pero bumabalik lang din sila. So, natatapos na namin linisan. Pinalabas namin yung, or winalis namin yung mga pupo o yung kanilang mga tae. So, ayan. Pero, before anything else, we have to spray something on it. So, kasi wala akong malatayo no, hindi ko makita. Itong gagamitin ko, chlorine. So, anyway, sa mga hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and like and share. And yes, do comment down below para malaman namin kung ano yung mga hinaing nyo in terms of your backyard farming. So, ayan. Let's get into the video, guys. So, ayan, guys. Fast forward tayo in a bit. So, ayan, dalawa yung nilagay ko na chlorine. Ayan, 2 pesos yan as what I have said. How I lago pa ulit-ulit ako dito. And then, lagyan natin ng water. 2 liters lang yan. So, punuin natin. Or until 2 liters na label niya. And then, halo-halo natin para ma-mix everybody. And then, i-shake natin para mas madali. Ayan, shake natin. Shake, shake, shake. Yan. Ayan, yung pamangkin ko guys, inutusan ko muna na lumabas kasi para ma-sprayan ko sila. Ma-sprayan ko. Ayan. So, labas-labas! Ayan, hindi nyo na yan bahay. Ayan, labas. Ay, English! Hindi makaintindi. Sige, sige kay. Hindi lang ako maglihok para dili ma... Dakpa! Na, susti kabalo mo dakop. Na, very good. So guys, ito na yung ginawa kong spray kanina. Or, ito na yung spray or yung water na nilagyan ko ng chlorine. Yun na nga guys, yung purpose ng ating pag-spray is para ma-disinfect or yung mga bacteria na nasa mga manok and everything is maiwasan natin. And then, para that's good to go na rin. Ayan, spray lang tayo. Ayan, sprayan natin guys ng chlorine para disinfectants na rin. Ano, kung mas mainam nito guys is gamitin niyo yung malatayon. Okay, kaso wala akong malatayon dito. Kaya ito, pwede na to guys. Ayan, spray natin sila. Sprayan natin para mawala din yung mga bacterias. Ayan, ganyan. Doon banda. So, ayan guys, yung pamangkin ko na lang muna yung mag-spray. Ayan. Medyo yung amoy niya guys is talagang chlorine or maaamoy mo talaga. In 2 liters of water is yung 2 chlorine lang din yung nilagay ko para hindi siya masyadong ganun ka masakit sa ilong kapag nagsispray ka. So, ayan. Spraynihan na muna. Mas maganda yung malatayan guys as what I have said a while ago. So, ayan. Pagkatapos namin tinanggal yung yung tae. Ayan na yun. Dirigang sa to, dira pa kilid. Diri pa ana, oh. Yan. Kung saan lang yung banda, yung pwede na yan guys. O, pwede na gang. So guys, kung gusto nyo, patuyuin nyo para at least mas okay. O, tama na na. Guys, nasa inyo guys kung patutuyuin nyo pa. Pero sa amin hindi na. So, gaganyanin na lang namin para mahalo yung lang para hindi siya masyadong basa tingnan. So, ganito gang. Isagaw lang ang
Karang sad na. Iana na to sa sulod. Para dili kay basa. Para hindi siya masyadong basa guys at yung ating sisiw is hindi manibago na medyo basa. Pero pwede nyo naman din siyang, kung ayaw nyo ganyanin, patuyuin nyo lang konti ng hanggang mga siguro mga 20 minutes. Pwede na yun. Tuyo na yan. So ako kasi dito kailangan ko na silang i-transfer talaga, kaya ganyan na lang yung gagawin ko. Papaganyan ko na lang. Kailangan ko i-transfer yun guys kasi nga meron kaming dapat ilagay na mga pwede ng pang market or yung pwede nang ibenta. So yun yung ilalagay namin doon sa kabilang kulungan na pagbabakantehan ng mga sisiw. Ito pagang. Yeah. Og ka na diha ko banda oh. Dira ko na banda oh. Diha na. Ayan. So hawa na diha. Okay na yan guys. So, ayan na yung itsura niya. Nalinis na. So, baba natin to. So, ayan guys. Ayusin natin yung ating semi-permanent na lock dito. So, ayan yung ginagawa namin guys. Kasi nga kapag nag-release kami ng bago, kinukuha lang din namin yan para sila na yung bahalang lumabas sa kanilang kulungan. So, ayan. Ayos-ayos na muna tayo guys para secure na hindi makalabas yung ating mga sisiw in this area of responsibility. So, ayan. So, ito na yung finished product or yung ano na nalilisa na siya. So, ayusin lang natin yung pagkakaano sa baba para hindi naman sumagos sa ibabaw. Ayan. So, ayan na siya guys. Malinis na. Transfer na lang natin yung sisiw. So, ito yung sinasabi ko guys na kailangan namin ilipat kasi yung kanilang ano guys, yung kanilang kulungan dito maliit lang. Tsaka mahirap siya kapag may bibili. So, ano siya na tigwa 1.5 ano na sila. 1.5 kilo na. So, pwede na ito mabenta 300 pesos each. So, kung sa market 300 pesos each siya, nasa ano na yan, yung 5, nasa 1.5 pesos na yan, 5 lang yan guys. So ganyan yung sinasabi ko na may pera talaga in terms of pagmamanukan. So ita-transfer na muna natin tong maliliit. Ayan, ito yung ita-transfer ko doon sa kabila, sa yung spraynihan namin kanina. So, hulihin na muna natin to guys. Kailangan natin maghuli ng, ayan, mga sisiw. Di kayo mahuli. Ito ang huli ko sa inyo. Ayan, ito na yung transfer namin guys. Ito sila. Maliliit pa. So, ito na yung transfer natin. Tara. Ayan lang. Ayan. Ayan na yung bago nilang tahanan. So, ayan na yung bago nilang tahanan guys. Ayan. Tingnan, makikita nyo, kakain sila kasi parang pagkain na yung ano sa kanila. So, tara.
na siya. Ito na yun. So, ayan na guys, nalipat na natin sila. Ayan yung maliliit na bagong or mga tigwa 1 month and 1 week. Ayan na sila. So, malalaki-laki na rin. Ayan na yung bago nilang bahay. So, tara na, ilipat na natin yung malalaki. Let's go. Kita sa ulo, oy. So, eto guys, yung mga ganito, yung mga ganitong uri guys is or yung mga ganitong kalalaki is nasa ano na, tig 3 months and a half. So by siguro mga around ilang o ano, mga siguro itong mga katapusan ng March is magpo-4 months na to. So i-view nyo guys, ayan. Ganyan kalalaki yung ating manok sa na tig 1 kilo at saka half. So 1.5 kilo ito na yun siya guys. Pwede siya pang market 300 pesos na itong ganito guys. So imagine yung 5 ganito nyo is nasa 1.5 na. So kung meron kayong 10 ganito, meron na kayong 3,000 guys. So ayan, ito yun na yung ating i-transfer sa kabila. Pero bago ko pala i-transfer, lalagyan na muna natin ng disinfectant. Madalian disinfectant lang to guys. Ayan. Madalian lang kasi hindi naman kailangan na talagang bongga kasi malinis naman to siya. So sprayhan lang natin konti. At pwede na yan. Ayan, doon. So ayan. Pwede na yan. So, ayan na guys. Nandyan na siya. Pwede na yan. Agad-agad. So, ayan guys. Na-transfer ko na yung malalaki o yung ating pwede ng pang-disposal. At saka yung sa harap ng aming bahay is meron ng sold out. Anong ibig sabihin? Meron ng available or meron na nakalagay doon na for sale, native chicken at pato. So, nandun na yun sa harap. Tinanggalan namin yung sold out. So, ayan guys, sa mga gustong bumili, you can visit us here. Sa batch na to guys, I prefer ko to na pang inahin talaga kung gugustuhin yung bumili kasi malalaki to sila at sila yung mga first batch kasi. Tsaka malalaki na yung maganda na yung katawan nila. Tsaka, ayan, kinulong na namin para good to go na siya kapag meron ng bibili. At saka nga pala, maglalagay tayo ng tubig doon sa maliliit kasi kailangan nila ng tubig at para hindi sila ma-dehydrate o hindi sila mawala ng tubig. Kasi kapag, kuminsan kasi guys, kapag nawawala ng tubig tapos bibiglain mo ng tubig agad-agad is nagkakaroon ng problem soon or yung nagkakasipon sila kasi mukhang hindi ka agad sila naka-adjust sa tubig na nilagay. Kasi medyo natagalan silang hindi nakainom ng tubig. So, ayan. Lalagyan natin ng tubig sa baba or doon. Ayan, ito na yung tubig guys. So, bigay na natin yung tubig sa kanila. Pure lang yung nilagay ko guys kasi hindi ko alam kung saan nilagay ng partner ko yung yung vitamins. So, mamaya na lang siguro namin lagyan ng vitamins yan.
So, lagay natin yung kanilang paglalagyan ng tubig. Ito, dito na yan. So, ito na yung kanilang tubig. Lagay natin sa loob para makainom sila agad. So, ayan na kanilang tubig, everyone. So, ayan. So, that's it for this video, guys. Hope you like the video and sana may natutunan na naman kayo in this video. And yes, if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Ayan, as what you have noticed, they were eating some sand na yung parang bagong object sa kanila or bago sa kanilang paningin. So, ayan yun, guys. So, yes, that's it for this video, guys. Until next vlog, thank you for watching. Peace out, guys. Peace out, everybody. Goodbye.